Gusto niyo bang ma-surprise? Ma-thrill? Tara na't mag-unbox ng mystery box na may lamang mystery. Ana! Ang bigat. Charan! At ako na ang masusurprise para sa'yo! Bali, may 4 possible gadgets na nandito sa box. At gusto nyo ba ng good news? In celebration sa pagbabalik ko, in celebration sa Mi Fan Festival, kung ano yung mabubuksan ko dito, ipag-giveaway natin! Palakpak kayo! As in, lahat ng mai-unbox ko dito sa mystery box na to, pag-giveaway namin. Woo! Sana all! Hindi na ako nakikita, yan. At para sumali, ang gagawin mo lang, abangan mo mamaya. Kaya ka nagmamadali, inood ka muna. This video is made possible by Xiaomi. May annual event kasi si Xiaomi. Ito yung Mi Fan Festival or MFF tuwing April 6, which is the founding day of Xiaomi. Parang ito yung pa-thank you nila sa Mi fans all over the world para magkaroon sila ng deeper connection sa users. So, nagpapapark sila ng bongga sa mga Mi fans, may pa-DJ, sales, discounts on selected Mi smartphones na ngayon ay may kasamang free ticket sa exclusive live concert nila na kasama si Coach Bamboo. Ay, yung laway ko. Hi, Coach! It is Xiaomi's largest online and offline promotion event. And ang theme nila ngayon ay Explore the Possibilities. So, may introduce ka sa IoT sa festival na to. Makikita mo yung mga benefits ng smart life gamit ang technology ni Xiaomi. So, ayan na. Tignan na natin kung anong pwede nyo makuha. Teka lang, guys. Minasang... Charan! Gawin natin. Nakapikit tayo. Hindi na lang ako titingin. Hindi ako pipikit. Bubble wrap! Comment down below sino pong gusto ng bubble wrap. Ha! Ha! Wow! Sino may gusto? Teka lang, taga. Ito na talaga. Ang daming box! Roar! Taran! Woo! Mi Smart Band 5! Mi Smart Band 5, marami na akong nakikitang smartwatches eh. Tsaka maganda tong smart band ngayong second ECQ. Sabihin nyo, ay, ang pangit ng pagkakatanggal ko. Kailang buksan ko na para sa'yo. Kung sino man makakuha nito, may special feature siya. May fingerprint ni Rika. Wow! Nice! Very nice! Yes! Black! Unisex! And based na nababasa ko sa box, pasok na pasok to sa daily system ko. Ang ganda sana to gamitin, kaso nga lang papag-giveaway nga namin eh. Gusto mo? Lo, nasa ka? Nood ka muna. Anyway, it has a large display na useful for info display and UI. Fitness tracker is a must-have feature ngayong ECQ. Di lang sa akin, oy, yung iba dyan tumataba din. And meron itong activity tracking, exercise, essential health monitoring like your heart rate, etc. Gusto ko dito yung water resistant up to 50 meters swimming stroke recognition. Maganda to sana kapag snorkeling. Kaso nga lang ECQ, so sa bahay lang tayo. Testing na lang natin yan sa balde. Doon tayo mag-snorkeling yan. Maganda to if you're into or planning to have a healthy lifestyle. Masasabi ko lang, sulit to kapag binili mo to kasi yung mga features niya amazing. Alright, next na tayo. Ang susunod na item. Taran! Oh! Wi-Fi extender! Sinong may ayaw ng malawak na internet? Hindi nyo makikita itong magandang mukha na to kung wala kang internet, diba? Wow. So, buksan na natin. Sana lang, kaya nito yung buong family kasi diba tayo mga Pinoy, extended family, meron kang lolo, lola, nanay, tatay, ate, kuya, walang kape. Wala rin tinapay. Pero meron ko yung alagang ipis na kiki-internet din. Ayan na si Wi-Fi extender. Aha! Ayaw niya mabuksan. Baka masira ako eh.
Ayan, yung scotch tape kasi pahirapan. Ito na lang, yes! Sobrang easy installin ito, saksak mo lang eh. Then set it up using your Mi Home app and may signal strength indicator din. So pwede mo makita kung saan mas malakas yung signal. Up to 16 devices itong Mi Wi-Fi extender. Useful to kung may second floor ka. And kung walang second floor, edi doon ka sa bubong, malay nyo, pinapagalitan ka ng nanay mo, kaka-ML, ikaw tong si walk out pero kailangan mo ng wifi, hala sige, go sa bubong. Ayan, nabuksan ko na siya! Ang cute! Dapat lang yung saksakan nyo, universal kasi. Ito ang kanyang, ouch, sakit. Sakit ouch. Sana nararamdaman nyo yung connection namin habang naglalaro ng Valorant sa iba't ibang locations. This is worth it for the use case namin as tech reviewers in the morning and gamers at night. Ang galing, no? Meron kami mga B-rolls. Pero ina-unbox ko pa lang ngayon. Nice! Ano naman kaya ang makukuha ninyo? Ang saya-saya nyo, no? Sana all. Anong gusto nyo? Laptop? Ref? Aircon? Ito ba? Charan! Ano to? Android TV! Joke! Mi TV stick! Oh, kala ko meron ng TV kasi ang liit. Alright, TV stick. Ito na ba ang magpapalit sa aming remote? Papalitan na ba nito ang casual TV namin into a smart TV? Ay, hindi pala namin. Ninyo! Yes! Hala! Saan ito bubuksan? Ay, oh no! Kailangan ko siyang medyo siraan kasi meron siyang adhesive. Ang hirap buksan! Wait! Pause! Buksan mo. Charan! Oh, yes! Tignan nyo to, konti lang yung controls. Gusto ko talaga yung mga ganito, ang minimalist lang. Perfect to sa quarantine kasi 'di ba? Pa-Netflix lang, nood-nood, mga ganon. O, di ba? Meron daw siyang Chromecast built-in. Tigil-tigilan mo na yung panonood mo at isaksak mo na tong Mi TV stick. Huwag mong solohin, i-cast mo yung pinapanood mo. Socialize! It is lightweight, portable, and easy to install. Voice remote din to, so pwede ka magsalita dyan kasi meron siyang Google Assistant. And actually, maganda tong device na to sa karamihan nating mga Pinoy kasi, di ba, nag-a-adapt pa lang tayo sa Internet of Things. So, kung gusto mo mag-start sa IoT, so kung bago ka, I suggest mag-start ka sa TV mo, di ba? Bili ka na nito. Ano lang, live selling. At, syempre, ang loss. At wala akong makuha. Ay! Cellphone! Cellphone! Sino may gusto ng cellphone? So, ang ipapamigay ay Redmi 9! Awit sa'yo! Buti ka pa, may bagong phone! Actually, it has a good camera. Tapos, yung battery and yung media consumption feature. Awit, Redmi 9. O, diba? Match siya. Ang ganda. It has 13MP AI quad camera. Tignan nyo, gaano kaganda yung camera and gaano kaganda yung mga selfie shots. Babe! Speaking of selfie camera, yung placement niya medyo nice. Hindi siya sagabal sa 6.53-inch FHD display. It has a 13MP rear camera. Magandang quality ng mga portrait shots niya. Goods din to for multimedia consumption kasi 1080p display na siya. Then, manipis naman ang bezels, although mas malaki yung bezel sa baba compared to the rest. For gaming, it has a Helio G80, which is already good enough for gaming. Naka-max graphics nga ako sa ML eh. Then, 10 watts charger is included in the box, pero it supports 18 watts fast charging. Ay, meron din pala silang Redmi Note 10 Pro MFF Special Edition. Ang cute. Kung gusto nyo tignan, andyan. Check nyo dyan sa description box. Sa mga presyo nito, sobrang ganda nito for your daily activities. Baka gusto mong mag-purchase ng isa dito as a gift for yourself and makijoin sa Mi Fan Festival. Pero sa mga kagaya nating walang pangbili, dito lang tayo sa giveaway! So, sa mga gustong sumali sa giveaway, kailangan nyo lang gawin ay ang mag-like sa video na to at syempre mag-subscribe sa YouTube channel namin. Next is mag-subscribe sa YouTube channel ni Xiaomi, nandyan sa description din. And lastly, mag-comment kayo kung bakit kayo ang mananalo ng giveaway. Ang dali, di ba?
Rar! Ang dami nito, 5. Ay, 4 lang pala kasi nasama ko yung bubble wrap sa giveaway. Baka gusto nyo, di ba? And if you want to know more about these gadgets, check the description below. Diba? Ang dami kasi namin check the description below kasi andun lahat. So, if you like this video, give us a thumbs up, share this on Facebook, subscribe, click the bell button para ma-update kayo sa latest videos namin. Festival. Party! Highway! Ang dami na ilawin itong ano na to.